May daw. Hindi nagumpa. Talo, may ninakuha no. Talo mo rin daw na. Kita sila tayo nagumpa. Kaya doon na yaman yaman mo iso. Suutoy rang isaw. Suutoy rang. Ito nga to. Winli ho. Winli. Grabe isa. Isa rin daw mag-convert isa rin. Ilipot mo nila sa buyo. Isa to yan. Malang isaw yan. Apil din na siya. Thank you na ini. Thank you kay Nasaya. Saya, minor dito siya. Thank you siya. Minor dito. Balik siya. Ay, tukunik na boss. Wayang mag-isa. Awa boy. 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 Doon na pizza. Jawa. Sa loob.